Hey guys, what's up? So welcome back to my vlog. So for today, sa lahat ng mga nakakilala sa akin, alam nila na mahilig ako sa milk tea. And for today's vlog, magkakaroon tayo ng milk tea mukbang. And syempre, isasali na rin natin yung reviews and honest comments natin about sa mga isa't na to. So tara, samahan niyo ako guys at tikman natin ang mga milk tea na nakahain dito sa harap natin. So isa-isa akong pumunta kanina sa mga store nila around dito sa city ng Abu Dhabi. Nag-scooter ako kanina and nakapagod din palang umikot-ikot bumili ng mga milk tea. Tapos kanina nung marami na akong nabili. Parang hindi na sila kasya sa plastic, so humingi pa ako ng extra plastic dun sa pinaka last na nabilan kong milk tea. And mabait naman sila na nagbigay sila ng plastic. So samahan niyo ako at iisa-isahin natin ang mga milk tea na to. Uunahin natin syempre itong Bobby. Yan, sabi niya, second anniversary, thanks for your support, Bobby, love you. Wow. Yan. And syempre yung packaging niya, ayan o. Ayan siyang logo ng isang D. And premium series to. Itong Bobby na to is that nagko-cost siya ng 13 dirhams. So, pag kinumpit mo siya sa peso, siguro almost nasa na rin siya. 170, ganun. So, tikman natin. So, ito palang binili kong Bobby na milk tea. Itabi muna natin ito. Ito ay ang Okinawa flavor. So far, masarap naman siya. Sa lahat ng mga nakakaalam sa akin, lalo na yung best friend ko na si Roan, sila Kate, yan, alam nila na mahilig ako sa milk tea. And ito, papasa naman siya sa akin sa banlasa ng milk tea. Yun o, yung tamis. Kuwang-kuwa niya yung lasa ng milk tea na hinahanap ko. Especially yung mga natikman nating mga masasarap din from Pinas. Ngayon dito sa UAE kasi, naghahanap ako ng mga iba't ibang klase ng milk tea. Before, ito lang talaga yung nabibilhan ko yung chat time. And then, thankfully naman, nagkaroon na sila ng mga iba't ibang klase ng mga milk tea shops dito. So, kung i-grade natin to ng 1 out of 5 stars, kunyari 1 is the lowest, 5 is the highest stars. Sa packaging, sige. Sa packaging, bigyan natin to ng 4 stars. Kasi napaka-lively naman ng color niya, interesting siya. So, talagang may engganyo ka na bumili. And sa taste is 4 stars din. Dahil masarap naman siya, nakuha niya yung lasa ng milk tea na hinahanap ko. And sa location naman ng store, malapit lang siya dito sa sentro. It's located around sa Almaraya Mall.
sa loob mismo ng Al Maraya Mall sa mga nandito sa Abu Dhabi. So, sa location din, 4 stars. So, out of 15, total of 12 stars. Yan, very good kayo. Yan. So, baba muna natin siya. And then, magpuproceed tayo sa next. Ito, out sa apat na brands na to, ito lang yung tanging hindi ko pa natitikman before. Bago sa akin to. Milk tea and cake. Ayan, milk tea and cake. At ang flavor naman itong milk tea and cake ay Tiger Brown Sugar with cream cheese. Ayan. So, doon din sa mga talagang kilala ko ng mga milk tea lovers, alam nila na mahilig ako sa cream cheese. Anything with cream cheese. Mapa tinapa, yan, mapa sa milk tea, lalo na sa milk tea. Mahilig ako sa may cream cheese. Na natin Clear muna natin. Wow. Ang pagkakaiba nila, yung isa, milk tea talaga siya na matamis, yung lasang milk talaga. Ito, malalasahan mo yung tea sa loob, yung lasa talaga ng green tea. And then, nakakatulong yung cream cheese niya na magkaroon pa ng extra alat. And then, nababalance siya nung pagka-milk niya. Yan, sarap. Sarap, no? Ito naman, located lang to, opposite side lang ng street namin. Diba? So, kung talaga nagkikrave ako ng milk tea, mapupuntahan ko to. Especially ngayon na nag-scooter nga ako, sabi ko kanina. So, madali ko lang mapupuntahan yung mga milk tea shops. In less than mga 5 to 10 minutes nandun na ako agad. Yan. Tignan pa natin ulit ha. Okay siya. So kung i-rate natin siya in terms of packaging, it naman yung design niya. Nakaka-inviting din siya. May mga bata silang logo. May dalawang bata. So 4. Sa location niya, since napakalapit siya sa akin, siyempre bigyan natin siya ng 5. And sa lasa, sarap din naman siya. So kung sa lasa, bibigyan din natin siya ng 4.5. So out of 15, 13.5 tong milk tea and cakes. Ang flavor nito ay Tiger Brown Sugar with cream cheese. Yan. And proceed tayo sa next. Mamaya natin uubusin to lahat. So dito muna tayo sa chat time. Shake muna natin mabuti. Ito palang chat time na flavor na to is milk tea brown sugar with fresh milk. Or, ganun ba? Tama. Fresh milk na brown sugar milk tea. Tama. Baliktad. Shake natin para makuha natin yung brown sugar sa ilalim. Oops. Ayan. Kuwasan lang natin. The best talaga. Mahilig kasi ako sa fresh milk. Tapos, pag tinambayin mo siya sa brown sugar, sarap ng combination. Sarap. Ito namang chat time, located siya sa likod ng ABCD Bank sa may Electra. And since sa Lam Street ako, tawid lang din ako, across lang sa Electra ABCD. So, kung sa location nito is 5 din siya, 5 points. Sa lasa, ewan ko,
Hindi niyo pa ba mahulaan yung score ko sa lasa? Manatalo ba? Mapon. Excuse me. Natin ng tissue. Ayan. Sabi mo na tissue. Ayan, may tumapon eh. Pero, yan, mabalik tayo. Kung sa lasa, bibigyan ko ng solid 5. And sa packaging, hindi naman siya nahuhuli sa packaging ngayon, no? Simple lang siya, chat time na may logo. Bigyan natin siya ng 4. Nasabad ako. So, kung bibigyan natin to ng score, total score, it's 14. 5 plus 4. So far, leading si chat time, meron siyang 14 overall score. Dahil ang sarap talaga nito. Since nag-start akong milk tea cravings dito sa UAE, ang pinakauna nating tikman talaga at pinakamatagal is itong chat time. Then marami siyang branch. I think may branch siya sa Alwada Mall, dito sa may Electra, sa may Hamdan, sa likod, sa may tabi ng Chowking doon sa Hamdan. So yun, meron siyang 3 branches. Ewan ko pa kung saan pa isa, alam pa 4 tong branch na to eh. Sarap no? Sino bang mga mahilig sa milk tea dyan? And lastly, sinong natin itong mga natapon ko dito. Itong mancha. Actually, itong mancha, nagkaroon siya ng konting karakter. Hindi ko na siya masishake. Ihahalo ko na lang siya sa loob. Nabagsak ko kasi kanina, so yung mancha, hindi ko sinasadya. Shake lang natin yung brown sugar sa ilalim. Ito namang sa mancha, ang bibiling ko sana yung yung Hokkaido nila. Kaya lang since wala pala yun. So dito tayo sa brown sugar milk tea din nila. Ayan, tara tikman natin ha. Milk tea number 4, mancha. Sarap. Sobrang sarap. Location naman itong mancha is actually magkatabi sila nitong yung Cake. Diyan lang sila sa opposite ng Salam Street sa may likod ng Royal Rose Hotel. Sa mga familiar dito sa Abu Dhabi sa Royal Rose Hotel, likod lang siya ng Royal Rose. So sa location niya is 5 since malapit-lapit niya ulit dito sa ating bahay. Sa packaging, gusto ko tong mancha kasi ang astig niya para talaga siyang mga tagaan milk tea ng Taiwan yung gano'n. Ang authentic milk tea pala siya. Kasi kung nakapunta na kayo sa Taiwan 2 years ago, noong 2019, bago pa magkaroon ng corona pandemic, nakapunta ako sa Taiwan. At may mga natikman ako dong mga milk tea na ang sasarap talaga. Yung Shifu Tang, tsaka yung Tiger na brand na milk tea. Sobrang sarap. So ito, kung sa packaging niya is 4.5. And then kung sa lasa, sobrang sarap talaga nito. Sobrang sarap as in. So 5. So kung 5 sa location, 5 din sa
lasa and 4.5 sa packaging. Meron tayong 14.5. So, overall, Mancha yung nanalo. Pero parang close tie sila nito nga. Close tie sila ng chat line. 13.5. Kuha nyo na yung lasa ng milk na gusto ko. Nagaya ng sa shinputang. Shinputang ba o shinputang? Sabi tayo. Guys, so samahan nyo ako. Uubusin ko ito mamaya. And hopefully, don't forget to... Dami ko kinakain boba. Okay. Don't forget to subscribe. Click the notification bell para man-alert kayo sa lahat ng aking mga contents. At paki-like itong video ko. And sa mga interested pong mag-member, ayan, active na yung ating member button. So yun guys, uubusin ko to lahat. Sarap na. And I'll see you soon ating next video. Ito din talaga masarap So, parang tayo na sila nito. Tig 14 points to. Pabaguin ko na yung tali. And hindi rin naman masama itong dalawang to. To be honest. Ito kasing sa Bobby, kuha niya yung basic talaga na milk tea na hinahanap ng lahat. Ito namang sa milk tea and cakes, malalasahan mo talaga yung pagka-earthy taste ng tea. And nagbabagay yung blend ng cream cheese sa kanya. But itong dalawa, ito talaga yung preference ko sa milk tea. Wow, sobrang sarap itong chat time and matcha.
natin. So guys, maraming salamat ulit. Habang parang nagsushoot ako nito, pababa na yung araw. So kung napapansin nyo, medyo dumidilim na. Nahabol ko na lang yung ilaw ko. Natural light. Sa mga gusto mag-sponsor ng ring light sa akin, yan, alam niyo na kung paano ko marireach. Nandiyan yung Instagram ko sa baba. So maraming salamat. Continue liking my videos and subscribing to my channel. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's